Maglagay tayo ng mantika. Tapos, isunod naman natin yung luya. Gisahin natin to hanggat magiging brown siya. Sunod naman natin yung sibuyas. Gisahin lang din natin. Tapos, isunod naman natin yung paa ng mga manok. Puro paa ng manok ang gagamitin natin ngayon. Tapos, lagyan natin ng asin. Lagyan din natin siya ng paminta. Tapos, halo-haloin lang din. Takpan ng ilang minuto. Pagkakulo na, haluin ulit natin. Ay nagiging brown na siya. Lagyan din natin siya ng tubig. Tapos maglagay tayo ng chicken cube. Tapos takpan ulit hanggang maluto siya. Ayan, nung kumulo na, lagyan natin siya ng tanglad para mabango. Takpan ulit hanggang maluto na yung ating manok. Ang bango. Ilagay natin yung kalabasa. Sunod naman ilagay natin yung ating sayote. Mas masarap pag may kalabasa dahil manamis-tamis yung kalabasa. Takpan ulit nang matuluyan ng maluto ang kalabasa at sayote. So, huwag nyong i-overcook yung kalabasa at sayote dahil mas masarap yung medyo may crunchy pa. Tapos nilagyan natin ng siling green at syempre yung healthy natin na malunggay. Damihan natin ng malunggay. Mas masarap pag maraming malunggay. Saglit lang din natin lutuin ng malunggay dahil magiging dilaw to siya pag nasubraan siya sa luto. So ayan na ang ating tinolang manok with kalabasa. Napakasarap nito guys. Subukan nyo na rin.